Tututukan pa ang kapakanan ng mga OFW at kanilang pamilya sa Tayug matapos mag-ibang bansa upang maasestehan sa kanilang pamumuhay kasunod ang paglagda sa Convergence Memorandum of Agreement sa pagitan ng Department of Migrant Workers Regional Office 1 kasama ang OWA, DOLE, TESDA at ang lokal na pamahalaan. Layon ng kasunduan na paigbayuhin ang koordinasyon ng mga ahensya upang maihatid ang mas accessible, mabilis at epektibong serbisyo para sa mga OFW at kanilang pamilya. Kabilang dito ang tulong sa kabuhayan, pagsasanay, trabaho at mga programa para sa reintegration. Sa pamamagitan ng naturang pagtutulungan, inaasahan ng lokal na pamahalaan na higit pang mapatatatag ang suporta at mga oportunidad para sa mga migrant worker sa Tayug at sa buong rehiyon. IFM News. IFM News. IFM News.